Let's make Monggo Ensaymada. Ito ang mga ingredients. 1 cup warm milk, 1/4 cup sugar, 1 cup melted butter, 2 small eggs, 2 and a half yeast, and 3 and 1/4 cup of flour. First is the milk. Next is the melted butter and just mix. 2 eggs. Then yeast. Tapos i-mix lang. And also the flour, sugar, and mix with the spoon or mix by hand. Pwede din kayong gumamit ng mixer para mas malambot yung dough kasi matagal pag i-mix sa kamay. Dapat ganito ang texture. Then lagyan lang ng dough ng oil, then cover until mag-double size. Ito siya after 1 hour. Tapos i-slice lang natin sa mga sizes na gusto natin. Tapos i-flatten ang each dough. Tapos lagyan ng munggo. Meron pala akong video nito guys kung paano gumawa ng filling na munggo. Hanapin nyo lang. Tapos i-roll and then ganito na siya. Ayan. Ito na lahat ang nagawa natin. Tapos i-preheat ang oven ng 180 degrees at i-bake ito ng 15 to 20 minutes or until mag-golden brown. Ayan na siya guys. Then, i-cool lang ng konti bago lagyan ng butter or margarine. Pwede rin kayong gumamit ng brush para mas madali. Ito na, i-coat na natin ng sugar sa top. Sa gusto ng recipe na ito, ilagay ko lang sa ibaba sa description. I-click nyo lang ang title ng video at makikita nyo doon sa baba ang lahat ng ingredients ng paano gumawa ng ensaymada with munggo. Ayan na guys, ang sarap-sarap nito sa kape. Thank you for watching!